Pati ba naman ikaw na yun? Naniniwala Happy sa 6 mga months usapan old mo. today. Sa tingin ko kaya, may kinalaman ako sa nangyari sa asawa na ako. Ika? Oo, sila ulo. Pero hindi yung ka. Ano na po ang lagi ka na. Makatila kita. Ay! Kaya itong front page. Ika na siya. Ay! Ito na kasama ko. Mali lang. Sana Ay! tungkol sa politika. Gusto kitang magpapahin. Hindi ko itatama yung pamilya. Meron akong prebang pinangahawakan. Sana mo, natin si Mayor magdarama makaligoven. Lagi na po po siya ng politika. Pinipinggan po ng asawa niya. May kaaway tayo. Tuloy natin pa tayo. Okay. Let's talk in private. Dapat nung una pa lang, pinatay na kita. Mali ako. Sinubukan mo naman, di ba? Oo. Pero hindi kita tinuluyan. Mali. Dapat hindi na ako pinayagang mamayagpag bilang mayor ng Caliente. Sino inutusan mo? Para patayin ang asawa ko. Alam mo, wala akong makitang baho sa'yo. Hindi ka nakoraw. Legal naman ang mining activities mo. Nagpapamumbot ka ba ito pera? Sino inutusan mo? Para, alam mo may baho itong kaibigan mo. Halos sumuko na nga itong tawang kong si Marcel sa kahan ng baho. Hanggat sa dumating ang isang araw at yan po natin niya. Siya na engineer. Medyo mahirap ang buhay sa Amerika ngayon. Sabi naman po kay Mr. Osorio, baka ako pwede mag-negosyo kami sa inahan. Siguro pwede mo kami maging ahente ng business. Kahit kung gusto ang dito sa mundo. Ako nga rin nagtataka sa kalkulasyon ko muna, hindi lang madapat yan ang mahabang panahon na tagalang yan. Mabuti pa si Mr. Osorio na pakinabangan ng gusto. Teka lang muna, kanina ka papanggit na Mr. Osorio. Sino ba itong si Mr. Osorio? Siya yung nakabili ng bundok namin. Ito, ang original deed of sale na nanggaling kay Charmaine Guevara. At ayon sa deed of sale nito, isang Benjamin Osorio ang nakabili ng bundok ng tatay niya ni Pedro Guevara. At ito naman, ang deed of sale na pinag-sale. Pinerge mo ang firma ni Pedro Guevara. Kaya peke ang titulo mo. Mahalin mo ba tayo sa asawa ko? Hindi ka ba? Sinabi ko na sa isa dito. Para kitang itumba. Hindi ko na idadama yung pamilya mo. Hindi ko na kailangan yon. Ito lang ebidensya hawak ko dapat sa'yo. Matatalo ko